Right. Ewan ko lang kung sa gabi nakikita pa siya, no? Siguro yung white na lang. What's up mga amigo? Good day sa inyong lahat mga amigo. And for today's video nga, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo nung nakaraan na kung saan upgrade ako ng konting upgrade sa mot-mot ko. Yun nga, nasabi ko doon nung nakaraan na magpapamags decals ako. Medyo natagal na lang dahil, ayan, kung mapapansin nyo, masama ang panahon dito sa amin. Meron na akong napagtanungan, mga sticker shop, no? At ayun, lagi na lang nakakancel, no? Kasi umuulan mga amigo. Kasi once na umulan yung sticker na yon after makabit, eh pag nabasa naman siya, mabilis lang din matanggal, kaya hindi siya didikit ng sobra. Unlike kapag ka ilang araw na hindi siya mabasa, no? Eh magiging maganda yung ano, yung kapit ng sticker. So ito na nga mga amigo, napupunta na tayo sa sticker shop na aking pinuntahan na. Na-upgrade ko din siya sa RB5 na Gold RCB. Pero hindi ngayon mga amigo, sticker talaga, sticker lang muna ang ipapalagay ko sa ano, sa mags ko na stop. Marami akong nakikita rin mga amigo na negative na feedback or negative comments para dun sa RB5 RCB na yan na gold. Ang mabilis daw mag-crack, no? Pero hindi ko naman sure kung totoo nga talaga yun. Pero kasi mga nagpapakita ng feature na gano'n. Pero hindi ko alam kung ano yung dahilan talaga nila, no? Bakit nag-crack yung mga RCB, RB5 nila. Matagalan talaga yung stock mga ninja. Pero compare mo siya sa mga aftermarket na mags, hihamak na mas motivay talaga yung mga stock. Dan muna ako dito sa kasa. Bibili lang ako ng ano, oil. Kasi kailangan ko nang i-change oil kasi not mga ninja. Naka oil filter din talaga, bibili na rin ako. Wait lang mga amigo. Yeah, malupis. Yung sas na ito. Mas oil filter po. Ato. Oil filter mo lang. Same na sa 155. Oh. Right. So, yun nga mga amigo, no? Ay, may bagong shop pala dito. Nakabili na ako ng Yamalog ST. So mag-stay muna ako dito for 2 years, no? Kasi magto 2 years naman na si Motmot. Ito na lang muna pansamantala yung oil na gamitin ko. Kahit parang ano, parang ma-vibrate siya, no? Eh subok naman kasi pag kagaling sa asa mismo, yung langis. Kami rin kasi yung mga pubs natin na nagsasabi, pangit daw talaga tong oil na to, yung langis na to, no? Mas goods pa nga yung ano, eh, Honda oil na gold. Kaso, ayun nga, dahil nakasanayan na rin ang makin ako na ganito lagi ang langis na ginagamit natin mga amigo. Okay, ito na lang binili ko. Dapat ngayon eh, ano eh, yung gagamitin ko or bibiling kong langis is yung Shell Ultra. Marami din gumagamit nun na mga naka-sniper 155 din. Pero ayun nga, dahil nasa kasa naman na tayo, ayun no. Inakakaya naman pag oil filter lang bibili natin dun. Hindi naman sana nahihiya, pero ayun, ano talaga,
ito na lang muna talaga ang goods para sa akin, ang Yamalob. So ayun mga amigo, pupunta na tayo doon sa sticker shop, no? Malapit lang dito sa amin yun. Then babalik na lang tayo dito para ayun nga, para ipakita ko sa inyo yung result na ng pagpapakabit natin. Alright, let's go. Result ng pagpakabit natin ng mags na decals para sa Sniper 155 ko. In 5, 4, 3, 2, 1. Tadaaan! Makapapansin nyo, apaka-solid diba? Ang ganda ng design niya. Hindi naman, para sa akin lang yun mga amigo, baka mamaya yung iba tumaas yung kilay kasi ito lang yung in-upgrade ko para sa mags ng Sniper 155 ko. No? Yung iba kasi nakasanayan na, nakapagka motovlogger ka. Mostly yung ina-upgrade nila is yung RCB, ASIO mags, basta yung mga common na kasi, para sa akin mga common na yun. Para sa akin lang yun mga amigo. Na, para maiba naman, gusto ko maging unique ako mga amigo. Tulad ng kulay ng motor ko, gusto ko yung mga ganitong design. Kung mapapansin nyo, yan yung kulay na, or yung design na pinili ko kasi match siya dun sa kulay ng aking Sniper 155, which is yung mint blue nga na sticker ito. Bali yung stock na sticker pala neto mga amigo, kung nakakita nyo kanina sa video, ay pinatanggal ko na rin. So, almost 1 year and 7 months din yun, no? Hindi siya natanggal, hindi natuklap. Solid talaga yung stock na yun. Mga konting ano lang, sablay lang dito, pero ayun. Ewan ko kung hindi ata ito nadamay sa blower, no? Pero, ayun. Makapit naman siya, hindi naman siya natutuklap. So, ayun mga amigo. Ipapahinga ko muna itong motor ko ng ilang araw, no? Para, ano. Grabe naman yun. Bibilis naman naman yun. Para, ano, para hindi siya ma basa ng ulan kasi sayang lang din yung 500 pesos kasama naman labor doon mga amigo, no? So yun lang, try natin siyang paandarin pala mga amigo para makita natin kung anong itsura niya kapag tumatakbo. So primera muna natin. Alright, so yun siya, huwag ka naka-primera, ang cute niyang tignan. Diba may halo siyang white na something, no? Na which is yun yung nagpa tingkad din sa ulay niya. Right. Ewan ko lang kung sa gabi nakikita pa siya, no? Siguro yung white na lang. Pero hindi siya kasi reflective. Wala sila atang reflective doon. Hindi ko natanong mga amigo about sa reflective nila, no? Pero good sa akin to, yung ganitong design. So try natin yung medyo mabilis na siya. Segunda natin or tercera. Yan. Yan, ganyan siya pag mabilis mga amigo. Diba? Goods na goods. Goods na sa akin yan. Ayan. Ayan yung mukha niya pag sa kabila. Diba? Nagmukhang bago ulit si Motmot ko. Actually, hindi naman talaga siya ganun kaluma. Kahit 1 year and 7 months na to mga amigo, no? Bagong-bago pa talaga itong Motmot ko. Grabe, alagang-alaga ako to sa langis. Ganun lang, alaga sa langis, oil filter, no? Sa FI cleaning, tsaka na siguro. Hanggat wala kasing nararamdaman na something sabi ng kasa, eh, wag muna. Kasi
baka yun lang din ikapahamak ng motor natin. Yun nga, yung bala ko lang din, yung oil fil- fuel filter, tsaka yung air filter niya. Check natin yung odometer niya, mga amigo. Ayan, 21,000 na siya, odometer niya. Wala pang FL tuning. Then wala pa naman ako nararamdaman na something, no? Sa lagutok ng makina niya. Kung maririnig niyo, normal na sa akin yan. Wala na, parang baliwala na sa akin yan. Kasi kung hindi normal yan, dapat after 1 year in or something pa, di ba? Dapat bumigay na siya. Sa akin, 1 year in 7 months na. Magwa 1 year in 8 months na nga ito, mga amigo. So, ayun, tamang alaga lang talaga. At, ayun, dami ko na sinabi. Yun lang naman yung content natin for today. Yung mugs decals natin. Then, yung pag-change oil ko, hiwalay ko na ito, mga amigo. Kasi may nagre-request sa atin na, ayun, paano ba mag-change oil ng ano, Sniper 155. So, hiwalay ko na yung content na yun, no? Siguro after nito ng pag-edit ko, ayun, gagawin ko ulit ng content pa. So, ayun mga amigo, maraming salamat sa inyong panonood. And nasa maayos kayo na kalagayan. May mga paparting daw na bagyo and ayun, ano na lang tayo. Stay safe mga amigo. Maraming salamat sa inyong panonood and pag-like and pag-subscribe sa YouTube channel natin. Hanggang sa muli, huwag niyong kalimutan laging mag-ride safe. Peace out! Sabudi!